Welcome sa Panlasang Pinoy! Kamusta na? Ako si Vanjo Merano at ngayong araw na to'y magluluto tayo ng Instant Pot Pinoy Beef Caldereta. At eto naman yung mga ingredients na gagamitin natin para sa recipe na to. Ito yung ating baka. Ang gamit natin dito ay buto-buto o yung parte na kung tawagin ay beef neck bones. Kailangan din natin dito ng patatas, ng red bell pepper. Pwede rin kayong gumamit dito ng green bell pepper o pareho. Ito naman yung ating carrot, isang lata ng diced tomato. Pwede rin tayong gumamit dito ng hinog na kamatis. Hihiwain lang natin. Ito naman yung ating liver spread. Sibuyas, bawang, ito naman yung toyo, ground black pepper, at asin. At bukod dito, gagamit din tayo ng mantika at ng beef broth. Tara guys, umpisa na natin to. Ang una natin gagawin ay isi-set up muna natin itong ating lutuan. Tanggalin lang natin yung lid nito. Ayan, naman may sound effect pa. Ngayon naman, since magigisa tayo, kailangan nating pindutin yung saute functionality. Ayan. At i-adjust ko kagad ito. Nang sa ganon, mas uminit kagad. So makikita ninyo yung number 30 dito. Ibig sabihin yan, maximum ng 30 minutes lang yung iinit nito kapag nasa saute function. Isang safety feature yan itong ating lutuan. Kasi nga naman, kapag naiwan natin habang nagigisa tayo, after 30 minutes, basta sigurado tayo, mag-off na to. So wala na tayong aalalahanin pa. Kung gusto niyo naman magluto pa ng mas matagal ng 30 minutes, so kung matagal talaga kayo mag-isa, okay lang yan, i-on nyo lang uli. Another 30 minutes naman yung ibibigay sa inyo. So ngayon guys, napansin natin na naging on na yung nakalagay dito sa kanyang sign, o sa kanyang monitor. Ibig sabihin yan, nag-uumpisa na itong uminit. Maya-maya lang malalaman natin na mainit na to kapag nakita na natin yung word na hot dito. At ibig sabihin nun, pwede na tayo mag-umpisa magluto. Ngayon guys, ready na tayo para magluto. Mag-iinit lang tayo ng mantika. So ilalagay lang natin yung mantika dito. At ang una natin gagawin ay ipiprito muna natin o ipapan-fry natin dito yung patatas at yung carrots. Ngayon mainit na yung mantika natin, ilalagay ko na dito yung patatas at yung carrots. Isasabay na natin. Pagkatapos guys, ay pipirituin lang natin ito, ipapan-fry lang natin ito ng mga 3 hanggang 5 minuto. At itong step na to guys ay option na lang. So kung ayaw ninyong pinapan-fry muna yung carrots at yung patatas sa inyong kaldereta, pwede naman ninyong ilagay na lang ito maya-maya kapag malambot na yung baka. Haluin ko lang to para maging equal yung pagkakaluto natin. Parang ibang bahagi naman yung maluto dito. Ngayon ready na to. Tatanggalin lang natin dito sa ating Instant Pot. Iisa-isain lang natin. Lalagay muna natin dito sa bowl. Tapos isa-set aside muna natin ito. Ang gagawin natin dito sa gulay, ilalagay natin ito mamaya kapag malambot na yung baka. Ngayon guys, ilalagay na natin yung sibuyas. Ayan, at ilagay na rin natin yung bawang dito. Itong bawang naman ay crenache ko lang. Pwede rin ninyong hiwain ito ng maliliit na peraso kung gusto ninyo. Tutuloy lang natin ang pagluto dito hanggang sa lumabot na yung sibuyas. At guys, para sa additional na kaalaman dito sa ating Instant Pot multi-cooker, i-check nyo lang yung description nitong ating video. Makikita nyo doon lahat ng mga information na kailangan ninyo. Ayan guys, so ready na itong ating bawang at itong ating sibuyas. Malambot na. Ibig sabihin yan, ilalagay na natin dito yung baka. Guys, beef neck bones ang gamit ko dito. Pero pwede kang gumamit dito ng laman ng baka. Minsan gusto ko lang maggawa ng buto-buto, no? Sa kaldereta.
Kaya ito yung ginamit natin ngayon. Ngayon naman ay maglalagay lang ako dito ng toyo o yung soy sauce. At ilalagay na din natin dito yung ating diced tomato. Ito yung delata. And again guys pwede kayong gumamit dito ng napakahinog na kamatis. Hihiwain lang natin ng maliliit na peraso. Kaya ako in-emphasize yung napakahinog dahil yun ang pinakamaganda natin gamitin. Dahil kapag hindi pa hinog yung kamatis, hindi natin makukuha yung consistency na gusto natin. At ngayon guys, maglalagay din ako dito ng beef broth. So pwede tayong gumamit ng beef broth, ng beef stock, o na kahit na tubig. Pero tandaan niyo kapag tubig ang gagamitin natin dahil walang lasa yon, lalagyan lang natin ng beef cube. Ayan, pagkatapos guys, ipipressure cook na natin ito. Kapag ililipat na natin yung functionality, simple lang. Pipindutin lang natin itong cancel na button. Makikita nyo naman kulay pula. Ibig sabihin niya, nag-off na tong ating lutuan. At ang susunod natin gagawin ngayon ay ilalagay naman natin yung lid dito. So guys, ito yung lid o yung takip nitong ating multi-cooker. Kailangan natin itong ilagay para magamit natin yung pressure cooker functionality nito. Ayan, kapag narinig nyo na yung sound na yon, ibig sabihin, okay na to. Pwede na natin gamitin yung pressure cooker functionality. So ngayon guys, ang gagawin natin, mamimili lang tayo kung anong klase yung niluluto natin. Nandito yung mga options natin. Soup, meat, stew, bean chili, poultry. So since karne ng baka to, pipindutin natin ang meat and stew. At mag-automatic yan sa 35 minutes kagad. Pwede natin yung i-adjust. Pwede natin pindutin yung adjust button, magiging 45 minutes yan. Kung gusto ninyong mas matagal dahil mas marami. O pwede natin ibalik sa normal which is yung 35. Meron ding 20 kung konti. So babalik lang natin sa 35. And guys, makikita din niyo yung pressure dito, no? High pressure ba o low pressure? Dito tayo sa high pressure. So, marami siyang option. At ang gusto ko lang i-emphasize kung nanonood kayo ng mga video natin dati, kung saan nagpe-pressure cook tayo gamit ang stovetop pressure cooker o yung regular. Sinasabi ko, kadalasan 25 to 30 minutes, ready na to. Ang pagkakaiba nitong ating Instant Pot, medyo hindi ganun kalakas yung pressure niya. 115 PSI usually yung stovetop, ito nasa 110 to 111 PSI. Yun yung pressure na sukat. So, ang gagawin natin, dahil nga dun sa kanyang pressure, mag-i-extend lang tayo ng cooking time. Kaya instead na 30 minutes, gagawin natin 35 minutes. So, ngayon guys, ang gagawin natin, maghihintay na lang tayo. Pabayaan na lang natin itong ating Instant Pot cooker na magluto dito. Total, kapag natapos na siya magluto, magbibip ito ng malakas, kaya maririnig natin. At kung nakaligtaan natin ito, meron din tong safety feature. Ibig sabihin yan guys, no? Kapag natapos ng i-pressure cook ito, mag-automatic to na magwa-warm mode. So, huwag kayo matakot doon. Hindi naman siya tuloy-tuloy na iinit pa rin. Kaya, hindi naman natin kailangan isipin to palagi. Pero syempre, iba pa rin yung nandun tayo lagi sa tabi ng ating niluluto. So guys, ito yung vent ng pressure cooker. Mapapansin niyo, di ba? Walang lumalabas dyan at all. Pero, para makita ninyo na talaga may pressure sa loob, itutulak ko lang ng konti. Ayan guys, oh. Yan yung pressure sa loob niyan. Yun yung usually na lumalabas kapag dun sa traditional na pressure cooker, di ba? Habang nagluluto tayo, lumalabas yung steam. Dito, intact pa rin lahat. So, yun guys. Itutuloy ko lang ang pagluto uli dito. Pagkatapos guys, ilalagay na natin ibang mga ingredients pa pagkatapos natin i-pressure cook ito. Ngayon guys, ready na tong ating niluluto. So, papasingawin lang natin yung pressure dito. Ito lang yung ginagawa ko. Tinutulak ko lang tong vent papunta dito. Papunta sa akin. So, ayan. Habayan lang natin na sumiyo yung pressure. At pagkatapos ito guys, bubuksan lang natin ito. Pwede na natin tanggalin yung lid ngayon dahil wala ng pressure. So yun, makikita nyo guys na kumukulo pa. Mainit pa yan.
So, ang gagawin natin dito, itutuloy lang natin yung pagluto. Ibabalik ko ulit ito dun sa saute mode. Dahil ngayon, nandito na siya sa keep warm mode. So, i-off ko muna. Lalagyan lang natin ulit sa saute mode para uminit. Dahil hindi pa tayo tapos, no? Ang ginagawa natin ngayon, guys, ay itutuloy lang natin yung pagluto dito. At yan, kumukulo na uli. So, ilalagyan na natin itong ating liver spread. Pagkatapos, guys, ito naman yung ating red bell pepper. So, ang gagawin ko dito, guys, itutuloy ko lang yung pagluto dito. Pabayaan lang natin na mag-evaporate yung liquid dito ng kalahati, no? So, ipapareduce pa natin ito. At sa pagkakataong to, gusto ko yung aking bell pepper lumasa, kaya nilagay natin kagad. Ngayon, guys, nag-reduce na yung sauce ng baka. Ibig sabihin yan, pwede na muna nating ilagay yung ating pinan-fry na patatas at carrots. Haluin lang natin ito. Pagkatapos, guys, lulutuin lang natin ito ng mga 5 minuto dito. Guys, sa puntong to, ready na tayo. Ilalagay lang natin tong ating salt at ground black pepper. Ito lang yung ating seasoning. Titimplahan lang natin. Pagkatapos, hahaluin lang natin ito. Pagkatapos, guys, lulutuin ko lang to sandali pa para lalo lang mag-thicken yung sauce. At ililipat na natin ito sa isang serving plate. Pagkatapos, guys, serve na natin to. So, guys, ito na yung ating Instant Pot Pinoy Beef Caldereta. Napakadali lang gawin, di ba? Ngayon, guys, tikman na natin to. Kumuha lang ako dito sa isang maliit na bowl. Mainit pa, guys, ha? Ngayon, titikman natin yung baka. So, niluto natin ito ng 35 minutes sa pressure cooker, diba? Tingnan natin kung gaano na ito kalambot. Ito, guys, so fall off the bone na siya. Lambot. Naalala ko yung bulalo. Kasi ganun-ganun yung texture ng laman, pati yung lasa. Although hindi beef chunk yung gamit natin dito, pero ang sarap. Lasang-lasa ko dito yung sauce na ginawa natin, yung kamatis, pati na rin yung beef. Panalo to. Masarap to kaninan. Tsaka kung gusto niyo ng kaldereta na medyo maanghang, pwede rin kayong maglagay ng siling labuyo habang niluluto natin. Para nung sa ganun ay manuot yung anghang dito sa karne ng baka. Guys, maraming salamat sa lagi ninyong pagnood nating mga videos. Sana, guys, kung hindi pa kayo nagsasubscribe, ay mag-subscribe kayo dito sa ating Panlasang Pinoy YouTube channel. At ilike nyo itong ating video kapag nagustuhan ninyo. Tandaan niyo, guys, ay yung details nitong ating Instant Pot na lutuan, makikita niyo dun sa description ng video na to. So kung interesado kayo, check nyo yung description. Paano, guys, magkita-kita ulit tayo sa ating susunod na video. Hanggang sa muli!